Autofocus testing. There's no place like home. Yan ang palaging naririnig o nasasabi natin, lalo na kapag naaalala natin ang ating kinalakihang pamilya o tahanan. La Anunciacion, Iriga City, ang kinalakihang lugar ng nanay ko at kung saan lumaki kaming magkakapatid. Halos 7 taon nang umalis ako dito sa bahay namin para mag-aral. Bumibisita lang ako once a year. Minsan nakaka-cancel pa, kaya matagal-tagal na rin ako bago nakabalik. Pagkatapos ng home quarantine, syempre, araw ng kalayaan. Alright, araw ng kalayaan. Ngayon, pag wala pang gagawin, tamang upload sa YouTube, #JustSharing. Kasi pwede daw kumita dito sa YouTube, kaya sideline na natin, di ba? Oo, tama. Sige. Dito na ako halos lumaki, nag-aral, natuto ng payak na pamumuhay ng mga tao dito. Dito, kung saan kasama ko ang aking mga mahal sa buhay. Sa kagustuhan ko na makawala at umalis muna sa lugar na to dahil iniisip ko parang walang asenso sa lugar na to. Konti lang trabaho, konti lang opportunity. Kaya nag-aral ako sa Pampanga. Doon marami akong natutuhan sa pamumuhay, lalo na mag-isa. Maging matatag, pakikisama, magtrabaho sa labas, at marami pang iba. Ngayon nagbabalik na sa lugar na to para masuportahan ang aking tatay at makabawi naman sa mga paghihirap niya sa akin at sa aming mga magkakapatid. Umuwi ako dito sa amin at napagtanto ko na marami pala akong namimiss. Marami sa mga kaibigan ko ang panay uwi sa kani-kaniyang probinsya ko, homesick daw, miss na nila pamilya o kung ano pa man. Talaga? Tara, sige nga. Punta nga tayo. Saya-saya. Tinatanong nila ako kung namimiss ko daw ba dito sa amin. Madalas kong sagot ay, hindi. Iniisip ko, wala naman atang nakakamiss o wala namang kamiss-miss sa amin o Magpapamiss muna kami. siguro, lumaki kasi akong sanay na malayo sa pamilya. Kaya yun. Pagkalipas ng ilan pang taon, realization comes. Marami pala talaga akong namimiss. Mga bagay na dito lang sa amin matatagpuan o mararanasan. Mga pagkain na sa amin lang malalasaan. Mga lugar na binabalik-balikan. Medyo marami pala. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung ano ba talaga meron dito sa amin. Pero dapat, naiya muna tayo kasi first time natin tayo. Ito na ang bahay namin actually. Napag-isipan lang namin mag-record ngayon kasi wala pa kaming gagawin. Umuulan. Ito, kung makikita nyo naman, umuulan sa paligid. At naririnig nyo rin, medyo malakas. At simple lang bahay namin. Actually, hindi pa siya tapos kasi wala kaming pera. At mahirap lang kami. Dito sa amin, medyo kahit nung bata pa ako, lumaki tayo na medyo malayo sa kabiasnan eh. Hindi natin alam kung ano ba usong kanta. Kadalasan late tayo eh. Halos dito kasi talagang kung makikita mo naman, napapaligiran kami ng mga puno, mga sakahan o tinatawag sa namin na mga farm. Actually, umalis ako dito, hindi pa ako marunong mag-computer nun. Hindi kami masyadong sa uso. Kaya kadalasang gawain ng mga tao dito, trabaho at ang internet at signal dito mahina. Dito sa amin ang nakakaabot Smart PLDT, Globe medyo mahina, pero dun sa sentro medyo malakas dun. There's no place like forest home. What I mean is, hindi naman sa nakatira na kami sa puno, kundi napapaligiran kami
ng maraming mga puno. Especially niyog. Kung makikita mo sa paligid namin, niyog, buko, ang dami. Magsawa ka. Nasaan ba yung bahay namin? Ayan, nakikita nyo na ba? Ayan nyo, kung muna konti. Ayun ang bahay namin. Konti pa. Ayan. Kung napapansin nyo, katabi lang mismo namin ang palayan. At nang matapos na ang aming home quarantine, araw ng kalayaan, panahon na para gumala at pumunta sa mga kapitbahay, sa mga kaibigan. At ipapakita na namin sa inyo dito sa lugar namin kung saan ba talaga kami madalas pumupunta. So, let's go! Tourist spot ba kamo? Wala kaming may offer sa inyo. Wala nga halos turista dito eh. Anyways, unahin ko na ang Santo Domingo Public kung saan madalas naming daanan mag-jogging, punta ng sentro, maglakad papuntang school, magtambay at iba pa. Speaking of school, RNTVS, kung saan ako graduate ng high school. Daanan na natin ang katabi naming palayan. Nabanggit ko na ba ang Mount Iriga na kay gandang pagmasdan? Kahit saan sa syudad, abay nababanaagan. At syempre, kung saan kami nagba-volleyball. Puntahan na natin ang isa pang ruta ng jogging, ang Barangay La Purisima.
Save the best for the last. Ang ultimate na kaligayahan naming kabataan na madalas tumatakas pa kami sa magulang para makaligo lamang. Ang ilog na kung tawagin ay Bugnay. And I think that's all. For more videos like this, don't forget to like, subscribe, and comment down below. Thank you very much. Oops! Pahabol! By the way, ako si Raven at ito ang aking nakababatang kapatid na si Prince. Please do subscribe and support our future videos. Salamat sa Diyos!